Malaya, ito na ang tamang panahon para pumili ka ng susunod na reyna. Imaw, yun din ang iniisip ko. Na sana, isa kay Daamihan, Helena Danaya, ang maging isang reyna. Bakit hindi si Perena? Yun nga, Imaw. At sana hindi man namin ito ni Perena, sapagkat may halos siyang natuwa. Hindi ko siya katulad, Imaw. Ay, Minea, ipabahala na lang natin kay Emre kung sino ang susunod na magiging reyna dito sa Lireo. Perena, ano yan? Ito ang sinasabi mo. Sinasabi ko sa iyo ang pangalan. Kita mahal. Pero Bruna, mas lalong dahil sa akin ang iba sinabi. Di ka mahalaga. Kahit ano gawin mo pero hindi ka pa rin makakasitula. Dahil ang gusto ng ino mo, nagsabihan ay Lela, Danaya, ang kamakapulong. Pero pag-ibig,